Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City. Ayan. Good evening, good evening. Welcome to my channel. Ayan. Akong Hiloton guys from Surigao. Surigao, ano tatawag mo? Surigao del Sur. Ayan, Surigao del Sur. Ayan, welcome to my channel. Guys, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Shout out ako. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, Malaysia, India, Indonesia. Of course, ang Pilipinas, number one. Maraming salamat po. Merry Christmas sa inyo tanan. Of course, sa lahat ng mga OFW, Merry Christmas sa inyo. Kahit saan mang sulok ng mundo, I salute you guys, mga OFW. Of course, ako ang mga kaubanan sa Qatar. Akong kaubanan sa Qatar na ITCC company. Mga bay, kumusta na mo? Yeah. Of course, sa akong pong kaubanan po, sa Saudi Arabia, ang Albawani Company. Hello guys, hello mga amigo na ko, kumusta na mo guys? Yan, so ayan, nangutana na nag-comment sa kuha, taga Digo City ko. Ang address na ko is location First Cram Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan, First Cram Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur. Yun yan. Adun ako yung Facebook, Eric Hilot ang binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, kung karon lang ka nag-apply sa kuha ang channel, please subscribe, like, and share po. Ayan. So, of course, maraming salamat sa nagatanaw sa Kalpanunay. Love you guys. Merry Christmas sa iyong tanan. So, shout out sa Surigao del Sur. May gabi guys. Straight lang, no? Pero guys ko. Kabaga do. Ito kumain. Kana. Kana ko niya kana. Isa naman eh, nagpabuking? Sa 21 pa. Oh. Ay, lapit. Isa wala. Okay. Pero ang balik na city. Ano, dili lang yung ako, sir? Sa bata, sir? 645. Yung isda, ya. Ha? Ang isda. Kung siya pangalan na boss? Wala may piniturahan? Asa mo tayo yung kuya ba ito, Dre? Wala na, hurog na. Malaga sila si Bula, no? Oh, ito kasi rin ipalit. Ang mga tawapil to? Oo, apilit to. Pero ka itong mga goldfish, wala na. Bago na. May kulor ba? Wapa ka kita sa sir, anak. Wapa ka kita ang isda, sir? Ha? Wapa ka kita sa kong isda. Ang isda. Pininturahan. Naway, palupit yung natin tag-250 ang isa. Sila ka bukong yung palit. Nahurot kang batay ko. Karang, alam mong ito, ang gusto dahil sa isda dahil karang Bugnaw. bukan siya. Dili bugnaw, warm lang siya ng water. Nga, sunod sa kwarto, Aircon. aircon, bugnaw kayo. Muskig, ay. Sinigaw ba? Isda. Eh, gagmay lang mo. Basta kung paano ko kung gagmay mo. Katong, Wala na sa sapsap. sa baguhan pa na, 95 ang isa na, pero saka naman daw pa. Mahal na. Ha? So, 100 na lang. Kung saan oras sa gatang mga siyete? Tanawa na sa mga na sa kagahapon. Para ugma alas 10. Ano, balik na sa uso. Karon, Alas 8 karan? Alas 7. Ito yung pangan, boss? Baksel. Ha? Baksel. Maxing? Baksel. Maxel? Maxel? Bastet. Bastet. Anong room ng baksel?
Hindi ay balik sa eskwelahan. Dali na. Wala. Napakadlaw siya. Buntag hantod. Buntag hantod. Alasing ko, boss. Buntag alas 5, yan kagabi klase. Online. Online. Pwede rapiyungan. Online. Eh, pwede nga website. Pwede mga record. Wala ka na sa klase, kaya magkapo. Ano sa? Palit na lang bigahatan niyo. Kaya amo, sa service niyo, wala yung isda. Mas taas daw ng resistensya kaysa goldfish. Uy, tapang mo na. Ano yan? Ito? Uy. Tayo. Wala ka na sa isa. Yelo? Ito siya tumiyaya. Ha? Tumiyaya. Digos na. Yan, Rose Canto. Kung may balite ba? Ang ba ko itong green nga na stripe? Ito. Wala. Flip na niya siguro na yun. Lagi na printing na. Minahan ko itong gagmay, oh. May stripe, ano? Now, Oo. nagbalik ako ng Kenny Rogers sa SQ Annex daw. Ha? Kenny Rogers na ka, ano ba? Basta lang. Kenny Rogers. Ay, Kenny Rogers. Yung bawang sa tunggan mo. Papadyo ko kakaonan ng Kenny Rogers ba? Paano siya? Kenny Rogers na siya? Kenny? Kenny Rogers. Ano na? Dili di si Kenny. Tinig. Tinig, bawang na to ba? Rogers? Palong na mo rin ni ma. Oo, kasi drink man. Wala sila yung connection. Apat. Asa? Ala. Lagi na tres speaker mo. Ala. Taas mo. Hindi, balik. Ha? Balik. Ano? Taas? Nahulog din na. Tagot lang ako na. Ano kang tagat? Ito, kasi ganun ko. Kailan na supporter. Kailan mo, balik tata. Tutok? Ano ba bukit sa 21? Lista lang. Kasi hindi, wala pa nakaulit. Ayaw ang ice ko. LeBron James. Yan. Ay po. Sabi
Shout out kay. Kami dong. Wala na nimo ka dong. Lapit ang Christmas party. Wala na nimo to. Sa dala ulit man. Hindi ka na i-deliver. Pila amot? 50. Naku man kaya. Exercise sila ko muna. Size. Tanan ni amot ikaw ra mamamot. Sila naman ko wala. Wala man. Wala man pala ng mga nasa akin. 150? Hindi naman kumama ka sa akin. Hindi ko parang stupid ako. Magic. Magic.
Raymond. Raymond. Pero pahirot, Dre. Ang gawas ako mo. Ah, man. Ah, natulad lang sa akin. Napagilot. Isa naman, katong mo 6:30. Yan kayo mo 6:30. Bata, mahilot na bata. Sulti kong bata. Ha? Sulti nga bata. Dahil sa lindugan sa... Linggo lang. Uy, ito. Kaong ko di ay. Saan yung dito, dos? Asa mo naman yung nakuha na eh? Ano mo? Ang kutukan eh, wala mahilot ito. Wala dyan. Hindi ko meron po dyan. Nanulat lang yung hirag-hilot. Ito. Kuno. Wala ka mo, may way korta. Medyo malusot. Gatas sa kalit dito kay Bukida na gatas. Ah, naunsa, bako ragay ka ng bunga diha. Lima ka buok. Ilang food. Lima ang yung duwa ka dyan po dyan. Lima ang duwa ka dyan po. Ano talaga mo? Yun daw.
Oh. Yan, lingkod sa, lingkod sa. Yan, lingkod sa. Ha? Lingkod, lingkod. Ay, pagbasa ro na? Nakaroon ako ma, wala ligo ha? Pero pwede mo inom. Pwede nga po. Ah, pwede na mainom. Ay, bawal ang inom. Ay, dili, di bawal inom dahil. Matong sa urong duwarong Manila sa mga ulinom niya mga alas 10. Oh. Yung bilar mo kaya. Atong nga bilar ko kay. Bilar ko mandulak na. Kung bumalik ko. Nag-gate. Agoy! Yapa mga, yapa tanan, yapa di tanan na dapat. Ay, wait lang! Atagi ko gis, kayo pa tanong dahil ni. Diwag, wala yung na na, di na ko mamalit ko. Hindi ka pa inom mo kung gato ko niya. Kaya Lang. ako hindi palit ko. Ay, kaya ako si Diyawa ni Mata. Ito din naman. Ngayon ay wala na yung adlaw dong ba? Ako nagpagilot dong. Okay na. Bukan na ba na sa kanya, Park? Ay, part dito eh. Ha? Ay, part dito. Mang okay na namang magtopat lang. Okay, sure na dyan. Ikaw kung anong part niya, kabihin na ulit sa live. Pining gabi. Ay, nang gagawin. Hi, Mang! Ay, patirikana. Layo pa kayong alas 8. Ikaw magtato ba? Ano ito? Ngayo. Jampos no? Ano? Ikaw dyan po ba? Ikaw na kanon. Baka nakitaw Okay lang ang tubig. Pag ganina. Ano sige tubig lang. Nanginom yung tubig. Sobrang ng tubig. Kada gabalo na sa eskwelante. Oo. Baka ikaw Okay lang jampos wala ko subo ng tubig. Masara ka na. May kaurin kanto. Gabi hindi. Gabi hindi. Ano ikaw og kanyapong gabi. Kinana mo kaon nagkanon pero katong nagulag Milo. Milo gatas. Ha? Ayun na yun. Wala pa kabot ang mekaniko. Okay na boss, mamaya na ka. Humuk na daw. Jesus name, ayun na. Just Naka-live man na yun eh. Live from Surigao City. Yan guys, thank you for watching my YouTube channel. Merry Christmas, Advance Happy New Year. Baka naman. Thank you, bye-bye.